Lubakan guys, dito tayo sa Lubakan. Dito tayo sa Lubakan. Ginagawa pa dito yung Lubakan. Bulacan pala, hindi Lubakan. Dito na tayo guys sa Bulacan. Bulacan na tayo, Bulacan pa rin. Haba ng Bulacan eh. Bulacan pa rin. Sana hindi tayo malito. Sino ba yung pauwi? Manila. Manila Road. Manila Road. Balagtas. Manila. Bulacan na tayo guys. Galing Pangasinan, Tumalulos na tayo. Laylay pa tayo sa Paranaque. Ay, ito. Kunti lang ang lubak dito. Kunti lang yung wala ng lubak. Ay, yes, tatay. Isang dito si tatay. Yes, tatay. Pala doon. Tayo dito guys. Tapos tayo dito. So, akyat na tayo Taman. Sa baba, Malolos Tracker. Dito, wala. Ha? Baka tayo na tulay. Hindi naman doon sa baba naman, pero madali dito. Ikot ka pa dito, mag-u-turn ka pa eh. Dito, tuloy-tuloy lang. Pero pa nagkamali ka, pwede ka naman doon sa baba dumaan. Mag-u-turn ka lang. Pero kasi dito, diretso na. Bumaba ka dito. Ano ito ba? Grabe. Wait, ang mula. Baba. Bulacan kasi puro lubak.
Samor.